Sa kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang Kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol. Magandang hapon, Metro and Mega Manila. Philippine Standard Time, it is now 32 minutes after 5 o'clock. Thanks God, it's Friday! Wow! That's right mga kabisyo, Biyernes! Ngayon po, alam nyo naman, pagpatak ng alas 5. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Programang EDSA na! EDSA! Kasama po siyempre ang tropang EDSA na pinangungunahan po niyan ng apakatalino sa lahat. Walang iba kundi si... Hindi natender pero Jose pa rin gagnagarago mo. Siyempre, kasama din itang henyo. Inyo pong abang lingkod. Diego Bandido! Pag may buhok. Tama. Hindi ako yan. Siyempre, hindi naman makukumpleto ang tropang EDSA pag hindi natin kasama. Hindi natin bit-bit ang napakakulit na walang iba kundi si Duday! Duday, ayan ka na naman. Ay, umayos ka, Duday, ah. Well, sa mga kabisyo po natin dyan, mga nakatutok sa atin ngayon, sa mga papasok pa lang sa trabaho o yung iba medyo pauwi na, wag po kayong mag-alala. Kasama niyo po ang programang EDSA hanggang alas 9 po tayo ng gabi. Para nang sa gayon maibsan kahit papano yung mga daladalahin ninyo. Well, kung minsan alam nyo sa buhay natin na there are people na masasabi natin at kung minsan dumating din sa point na buhay natin, di ba, manong driver? Kahit ako, dumating din sa point na parang nagiging impatient po tayo. Yung parang hindi po tayo makapaghintay, yung G na G tayo. Yung halimbawa, magpipray ka, magdadasal ka, gusto mo agad-agad na mangyari. Well, kung minsan, alam nyo mga kabisyo boards, pag sobrang impatient po tayo, yun po, malaki po ang chances that we make mistakes. Nagkukumit po tayo ng hindi tama, nagagawa po tayo ng mga mali. Diba? So, kinakailangan nga, sabi nga naalala nyo pa ba yung kasagsagan ni Yaya Dubs? Saka ni, ano pangalan ni Lola? Ni Yaya Dub dati? Oo, diba? Sa tamang panahon. Well, ang masasabi ko dyan, in God's perfect time. Kasi meron ako nabasa na Lola ni Dora, o nga pala, salamat boy, Lola ni Dora. Ang laging sinasabi ni Lola ni Dora na sa tamang panahon, pagdating ng tamang panahon. Yan. Oo, ganun po yung pinaka-importante. O, di ba? Meron nga kwento sa sa Bible na nabasa ko. Etong napangasawa ni Jacob. Etong si Rachel, hindi kasi sila magkaanak-anak. Kaso nga lang, yung kapatid niya na inasawa ni Jacob, nagkaanak, maraming anak na. So, ang ginawa niya, tinawag niya yung kanyang maid, tapos pinaasawa niya sa kanyang asawa din. So, nanganak. So, nagiging impatient. Pero mga kabisyo, ang lesson po dito, naririnig po lahat kasi ni Lord yung mga cry natin, yung mga prayers natin. Minsan, hindi lang talaga binibigay agad-agad kasi posibleng hindi makakabuti sa atin yung mga hinihingi natin. But in His perfect time,
ibibigay niya po yan. At yun nga po, si Rachel, nagkaanak na akala niya hindi na siya makakaanak. O, di ba? Galing na mga kwento, ano? Big shoutout sa lahat po ng mga kabisyo po natin na nakatutok ngayon. Kayo pa rin po yung nakatutok kasama inyong abang lingkod. Diego Bandido, Tanghenyo, at saka si Duday. Wag na wag bibitaw hanggang alas 9 po tayo on a beautiful Friday. Dito lamang po yan sa 90.7 Love Radio, Metro's #1. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!